Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico ang groundbreaking ceremony ng Meetings, Incentives, Conferences for Education and Sports Building o MICES Building at ng 2-story 8-classroom school building sa Humapon High School sa Barangay Humapon, Legazpi City kaninang umaga. Ayon sa opisyal, 70.3 million pesos ang pondo para sa MICES Building na naging posible sa ilalim ng Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG. 38.6 million pesos naman ang pondong inilaan sa 2-story school building na napondohan naman sa tulong ng DepEd Basic Educational Facility Fund. Aniya, naging posible ang pagpapatayo ng mga nasabing infrastruktura sa patuloy na suporta ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mga Bicolano. Maraming salamat sa Diyos nang gana si Mayor Ismael. Kung dahil wala po kitang pinakadakulang MICES or evacuation, at the same time training school, and at the same time health, ito po yung diagnostics na hopefully mapadagos, mag-ibo. Let's aim high, more productive, more economic, more development, para mas marami tayong magandang buhay. Ipinagpasalamat naman ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang mga pagsusumikap ng partido para makatulong sa mga Legazpeño. Hindi lamang daw ito isang simpleng proyekto, kundi isang simbolo ng pag-unlad sa lungsod. Ito po, kasama po sa inisyatibo ng Ako Bicol Party List, laging pinapansin at binibigay po ang pangangailangan ng mga Legazpeños. It's a big impact project po dito, papakinabangan ng matagal na panahon. Siguro kahit wala na tayo, andito pa rin po ang istruktura na ito. Kaya thank you so much, Ako Bicol Party List. Ipinagpapasalamat din ng tanggapan ng naturang paaralan na napili sila ng Ako Bicol Party List para sa naturang mga proyekto. Yung mga building po natin, especially itong classrooms, kasi ang gamit namin ngayon is mga substandard classrooms and dilapidated, which is also for demolition na. Kaya ining pag-construct ang 2-story classroom, maka-address na po ang samuyang 8 section na estudyante para po matawan kimaray na pasilidad sa sendang pag-aaral. Ini naman pong si MICES, if ever may mga darakula po kaming aktibidad, dahil na po kami marenta ki venue sa baba. Kundi, yaon na po mismo sa samuyang eskwelahan ang venue na tinaokan sa tuyang Ako Bicol Party List. Ngayong taon sisimulan ang konstruksyon ng mga naturang pasilidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.